Mabuti pa itong Durgad, maraming binigay na pagpipilian. Eh ikaw nga, isa lang pinili mo, iniwan ka pa. Welcome to Add to Heart Reviews, ang reviews na pwede mong ipakilala sa iyong mga magulang. Ibabalikan ang Durgad Fusion sa 8-bit era noong dekada 80, yung mga panahong uso pa ang harana at pagsibak ng kahoy para umakit ng ligaw dahil sa itsura nitong old school na pormahan. Itong dekada ding ito, unang inilabas ang Nintendo Entertainment System or NES at ang Atari 2600. Mga gaming consoles ng inyong mga tito at tita na nag-inspire ng retro looks and aesthetics ng keyboard na ito. Ang target audience itong Durgad Fusion ay ang mga 80s kids na lumaki na at meron na ngayong mga kanya-kanyang pinagdadaanan sa buhay at pag-ibig. Masasabi ko na talaga namang huling-huli nito ang aking sense of imagination and nostalgia. At dahil single ako at maraming petty cash, hindi na ako nagdalawang isip pa na bilhin ito kagad. Di bali na malungkot, at least may bagong mechanical keyboard, di ba? Tingnan muna natin na maigi itong box ng unit. Maganda at maayos ang print presentation ng kahon at mukha talagang hindi ito tinipid. Sa harap ng box ay makikita natin ang version ng Durgad Fusion na makukuha nyo. Ang version na mayroon ako ay ang Durgad Fusion Steam Wireless version. Mayroong tatlong kulay ang keyboard na ito. Itong unit ko ay ang Steam colorway na may kulay red, black, and gray. Ang Navigator colorway naman ay may kulay white, blue, and yellow. At ang original colorway ay may kulay orange, gray, and white. Pero itong Steam colorway na ito, ang pinakagusto ko sa tatlo dahil kasing kulay nito ang paboritong game console na Nintendo Entertainment System. Ilabas na natin ang mga items sa loob ng kahon. Makikita natin ang mismong unit ng Durgad Fusion. Dust cover para kapag nalason ka na sa pangongolekta ng mga mechanical keyboards. Meron kang pang cover kapag hindi mo na ito ginagamit. White keycap puller because black is so overrated. Durgad cable strap, USB-A to USB-C converter, USB-C to USB-C cable, at USB-C to USB-A cable para marami kang pagpilian kung saan mo ito pwede isaksak. Di tulad mo na sinasaksakan sarili sa kung sino-sino. Sardinas lang ang peg. Mapunta naman tayo dito sa mismong unit. Very aesthetically pleasing ang pagkakadesign nitong unit na ito at consistent ang Durgad sa kanilang 80s theme vibe. Sa itaas na part ng keyboard ay makikita natin ang upper bezel na merong ridges na reminiscent sa ridges ng Atari 2600. Unang tingin pa lang ay halatang premium na at may quality ang produktong ito. Gawa sa plastic ang casing ng keyboard at may konting bigat din ito na nasa 613 grams. Kahit na hindi ito kasing bigat ng ibang mechanical keyboards na may aluminum casing, solid at sturdy ang pagkakagawa sa produktong ito at hindi kayo madidisappoint sa level of quality na inilaan dito. Di tulad ng level of quality ng relationship nyo. 3 months pa lang hiwalay na? Weak. Kahit na mukhang vintage ang itsura ng keyboard, ay modern naman lahat ng features ito. Sa upper right side ng unit ay mayroon itong on and off switch para sa wireless mode. Sinusuporta ng Durgad Fusion ang Bluetooth 5.0, 2.4 GHz wireless at USB-C wired connection. Pwede kang mag-swap ng walang kahirap-hirap from one device to another sa pagpindot ng function key, plus yung button kung saan mo gustong i-connect ang device. Compatible ang wireless connectivity ng Durgad Fusion sa Windows, iOS at Android devices. Seamless ang transition ng Bluetooth mula sa isang device papunta sa iba. Parang ikaw lang na seamless ang transition from one jowa to another. Grabe yan landi mo, bes. Sa upper left naman ng bezel ay ang logo ng Durgad pero meron itong hidden feature. Kapag pinindot mo ang right side ng logo ay magpa-pop up ang kabilang side nito at pwede mo nang tanggalin ang magnetic cover para ma-reveal ang nakatagong 2.4 GHz wireless dongle. Isang imaginative feature / Easter egg sa design ng keyboard na ito. Ang mga keycaps naman ay double shot cherry profile keycaps kaya hindi mag-fade ang mga key ledges over time kahit sa matinding paggamit dito. Ang switch na nasa unit ko ngayon ay ang cherry brown switches at itong switch na ito ay isang tactile switch nang ibig sabihin ay meron kayong mararamdamang tactile feedback kapag tinamaan ito ang kanyang actuation point. May joke dito somewhere pero hindi ko mahanap yung tamang actuation point. Kapag magkamali ako, baka iba yung makuha kong tactile feedback, kaya wag na lang. Nilabas ang Durgad Fusion na may iba't ibang klase ng Cherry MX switches na pwede nating pagpilian. Ang mga ito ay ang black, blue, red, brown, speed silver, silent black, at silent red switches. Mabuti pa itong Durgad, maraming binigay na pagpipilian. Eh ikaw nga, isa lang pinili mo, iniwan ka pa. Ang isang bagay na napansin ko ay hindi hot swappable ang mga switches nito. Ibig sabihin ay hindi mo na mapapalitan ang mga switch na makukuha mo out of the box. Hindi tulad ng ibang hot swappable mechanical keyboards na nasa market ngayon. Not unless i-desolder ang mga switches itong Fusion at mag-resolder ka ng mga panibago. Yun ay kung marunong ka mag-soldering. Kung marunong ka, edi go!
Factory lube din ang mga stabilizers ng keyboard na ang ibig sabihin ay nilagyan na ng Durgad ng lubricant ang mga stabilizers para mas konti na lang ang rattling at mas smooth sa pakiramdam ng pagpindot ang mga keycaps na nasa stabilizers. Maraming salamat Durgad. Sana all may pakialam, di ba? Kung trip nyo namang magtrabaho or mag-type sa dim light settings, unfortunately, walang backlight LED ang keyboard na ito. Kaya mahihirapan kayo na makita ang mga legends ng keycaps. Hindi naman ito nakakabawas sa overall quality nitong produkto. Kaya ko naman tanggapin na walang backlight itong Durgad Fusion. Parang yung kaya kong tanggapin na minsan may mga taong kaya kong pakiligin pero hindi ako kayang mahalin. Hindi makukumpleto ang mechanical keyboard review kung wala itong sound test. ASMR check. Enjoy! Pagdating naman sa gaming, kahit na naka-wireless mode, ay responsive at snappy ang input ng keyboard dahil sa 1 millisecond response rate nito. Wala akong napapansing lag sa mga nilalaro ko, lalo na sa mga games na kailangan ng split-second timing tulad ng mga first-person shooters. Yo! Let's go! In terms of battery naman, hindi sinabi ng Durgad ang battery capacity nitong keyboard. Pero sinabi nila na aabot daw ng 40 days of use ang battery nito. Hindi ko alam kung totoo itong sinasabi ng Durgad, pero sa 5 araw na gamit ko itong wireless mode ay ni minsan hindi ko pa kinailangang i-charge ang unit. Just the tip. Kung prefer nyo naman ang wired version, I would suggest na kumuha kayo ng coiled cable na tulad nito para makompleto ninyo ang 80s retro vibe na gusto nyo. Shoutout sa Pinoy business na KNKT or Connect Cable na nag-provide nitong cable na to. Pwede nyo i-customize ang kulay at itsura ng kable depende sa preference nyo. Ilalagay ko din ang kanilang Facebook page link sa description box para sa mga gustong umorder ng custom cable na tulad nito. Ang Durgad Fusion ay may retail price na $199 o nasa 9,600 pesos. Medyo may kamahalan kumpara sa ibang 65% na keyboard na nasa market ngayon, pero nasa eksaktong price range lang siya ng ibang premium quality na mechanical keyboards. Kaya worth it naman ang investment in the long run dahil sa kanyang kakaibang itsura and aesthetics na may modern features. Sana all natatawag na mahal. Magandang isama ito sa inyong koleksyon lalo na kung mahilig kayo sa mga retro theme at old school vibes tulad ko. Kompleto na sana sa tingin ko ang keyboard na ito kung inilabas ito ng Durgad na hot swappable at may LED backlight. Pero yun ay mga maliliit na kahilingan ko lang at hindi ito nakakabawa sa mataas na quality nitong produkto. At dahil dyan, bibigyan ko ang Durgad Fusion ng 8 pink hearts out of 10. Walang kapares ang keyboard na ito sa dami ng mga lumalabas na mechanical keyboard sa market ngayon. Medyo may kamahalan ng presyo para sa isang normal na consumer. Pero kung retro enthusiast naman kayo at batang 80s katulad ko ay sulit na ito. Hanggang dito na lang muna mga ka-heartbreak. Mag-iiwan na lang ako ng hugot quote na inspired ng review natin ngayon. Ibabalikan ng keyboard na to sa nakaraang bata ka pa at masaya. Pero para saan pa? Kung hindi naman ito kayang maibalik ang nakaraan ninyong dalawa. Medyo cringe pero pwede na. Paalam, muwa muwa, chup chup.